welcome back to my channel. Ito po ulam natin ngayon, pusit. Ay, sobrang laki ng pusit. Kain po tayo. Kain ka? Pusit sardines. Kasi na kasi bibi ko guys. Hang. Yes, ang daming mga bata. Lilit pa kasi bibi ko guys, kaya hindi ko makasama sa mukbang ko. Hindi pa masyadong makain ng kanin. Panglaki yan. Dia. May nagpagawa dito ng bahay siya. Ano namin, katikit ng bahay namin. Maraming tao. Katikit pa ng kwarto. Ng galamay.
pa, Daddy Bear? Ayaw niya. Anak. Nahiya. Hindi pa nahiya. Alam na mahiya. So guys, dito po nagtatapos yung mukbang natin. Kasunod po, abangan niyo po yung bagong upload ko na. Sige po, bye-bye.